Hi everyone, it's me again, Camille, and welcome back to Camellia Vlog. Hello guys, I hope everyone is doing great as we are now stretching on our 8th week of ECQ. O, diba? English yun. Pero 1 hour ka talagang pinractice yun. Anyway, ngayon ay yun na nga, hindi ko na-practice to, guys. Kaya, huwag natin English yan. So, ayun na, for today's vlog, papakita ko sa inyo kung ano yung version ko ng soft glam makeup look. So, hindi na natin papadagalin to, kaya diretso na tayo sa ating makeup session for today. Ginagawa ko kapag uma-attend ako ng mga formal events like wedding, ng mga debut, and other formal events. Kala mo naman, ma-attend talaga ng maraming events. Pero yun, gusto ko lang siyang gawin ngayon. And I hope makatulong din to sa inyo. So, let's start. Ito yung unahin ko munang gamitin. Yan, Fix Plus na lavender. Para lang mas makatulong siya mag-hydrate. And then, ito namang gagamitin ko Celeteque water-based moisturizer. So, i-massage lang din natin ng konti. Konti. Dapat natin. And then, isusunod na natin yung primer. So, ito yung gagamitin kong primer. Yan. Hindi siya kita. Yan. The Ordinary High Adherence Silicone Primer. Ito rin yung ginamit ko last time. Itong primer, pwede naman siyang kung oily ka talaga, pwede mo siyang sa buong face i-apply. Pero, kung yung parang pinaka-problem mo is yung medyo malaki yung pores mo, mas maganda kung i-pat mo lang siya dun sa part na may mga large pores. So, katulad nito. Dito sa part na to yung malalaki yung pores ko. Gagamitin ko naman na eye primer ko is this one. Ito yung soft ochre ng MAC. Ginagamit ko to kasi mas hindi nag-smudge yung eyeshadow kapag tumatagal na. Kasi kadalasan, itong eyelids ko, din siya nag-o-oil. Kayo din ba? Nararanasan nyo rin? Experience nyo rin ba yun? Next is, dediretso na ako sa kilay. Yan. Ito yung gagamitin ko. Etude na retractable eyebrow pencil. Para siyang grayish brown. Ganun yung kulay na gagamitin ko. Maganda dito sa eyebrow pencil ng Etude. Meron siyang kasama ng spool. Ginagamit siya para mas ma-soften yung itsura sa eyebrows natin. Hindi siya yung parang paano ba yun? Paano ba i-explain yun? Hindi siya yung parang basta hindi siya yung parang hard tignan. Pag nagkikilay ako, hindi ko na siya pinipilit na magpantay kasi yun nga, sabi nga din, hindi naman talaga pantay yung kilay. Lang siya, kumbaga parang sisters lang siya. Narinig nyo na din to sa iba, pero yun, hindi siya twins. So, natin pilit. Joke lang. Okay na sa akin yung magkalapit lang. Dicing ko lang yung ilalim and yung dito. Ibabaw. So, ito naman yung gagamitin ko na eyeshadow. Yan. So, dahil soft glam lang tayo, yung mga shades na gagamitin natin is nasa warm tones lang din. Like yung mga ganyan. Yan. Ito muna yung una kong gagamitin. Yan. Next, ito naman yung gagamitin ko. Darker siya dun sa ginawa kong base.
kahapon, gusto ko lang naman mag-exercise. Tapos biglang inaya ako ng pinsan ko na mag-boxing daw kami. O diba? Ayan, pumutok ang kamao ng lola niyo. Medyo mahapdi pa siya, kaya tinigil ko muna ngayon. So guys, kung napapansin nyo, tatlong brushes yung ginamit ko. This one yung sa base kasi since mas marami yung part na nilalagyan ko, mas malaki yung ginagamit ko. Yan. And then, nung nag-warmer na tone naman ako ng eyeshadow, mas maliit yung ginamit ko. Yan. Ito siya. Kasi mas, paano ba to? Dito na lang ako sa part na to naglalagay. Hindi ko na-explain. Gusto ko pa siyang darken. Gagamit naman ako ng ng smaller na brush. So ito. Paghahaluin ko ito and then ito. Eyeliner naman ako. I'm gonna be using my BLK eyeliner in black shade. Sa totoo lang, hindi ko forte itong mag-eyeliner. Nahihirap eh. Kayo din ba nahihirapan? Ako, oo. Guys, nasira yata yung video ko. So, kung nakikita nyo yung under eye ko, meron siyang parang dark peach na corrector siya. Ito yung ginamit ko. Bobbi Brown na Intensive Skin Serum Corrector. So, yan. Ito siya. Ito yung kulay niya. Yan. Hindi ko na napakita sa inyo kasi nagloko yata yung video ko. So, yun. Anyway, tuloy ang pagpapagawa natin. And pinapatuyo ko lang siya and nilagay ko lang siya dun sa dark spot nung under eye. In short, yung eye bags ko. So, yan. Nilagyan ko lang siya para mas makover ko siya ng maayos. And yung foundation naman na ilalagay ko habang pinapatuyo ko siya, this one. Ito yung Kryolan TV Paint Stick in ELO shade. Yan. So, ito. Dito ko lang muna siya nilalagay. Ito yung kapantay ng skin ko talaga. Kung napapansin nyo, wala kayong napapansin. Diba? Wala kasing, parang, kumbaga, parang pantay na pantay kasi yung kulay niya dun sa skin ko. Dito naman, sa under eye and then sa T-zone, yung gagamitin ko is, I think, 1 or 2 shades lighter sa akin. Ito yun. Kryolan Ultra Foundation in number 10 na shade. Konti lang din yung gagamitin ko. Cream type yung kadalasan na ginagamit ko kasi nahiyang ako dito sa foundation, sa type ng foundation na to, which is cream type na siya. So, yan guys. Ganyan lang siya karami. Diba, ang tipid mo. Simula nung na-try ko yung Kryolan, hindi na ako nawawalan sa makeup kit talaga. Kaya, ganun siya kaganda. Kasi may pagka-sensitive din yung skin ko. Konti lang. Pagka maarte. Pero, yun, napansin ko nga hindi ako nangangati kapag matagal na sa
na-use ko yung foundation. Hindi rin nagkakaroon ng parang rashes or redness. So, highly recommended talaga itong Kryolan foundation. And then, for my setting powder, I'm gonna be using my Kryolan Translucent powder. So, nakita nyo, dalawa siya. Isa tong white and yellowish. Parang banana powder. Ganun siya. Paghahaluin ko lang siya kasi papansin ko siya kapag ito lang yung ginagamit ko, yung parang yellow shade. Medyo parang nagda-dark siya sa face ko. So, yung ginagawa kong trick, pinagahalo ko na lang siya para mas lighter yung pagka-yellow niya. Kaya nagsasetting powder para malak natin yung cream foundation para ma-prevent niya yung pag-move or yung pag-cake or paghulas, ganyan. Next naman ay itong Teviant na Morocco na shade. So, ito rin yung ginamit ko last time. Hindi rin siya kasi super subtle lang yung color ng bronzer na to. Tayo sa blush. This one. I'm gonna be using my MAC in Margin shade. Optional na lang. Kung gusto mo maglagay ng highlight dito or hindi. Kasi since naman siya, may shimmer na, pwede na kahit hindi. Magli-lipstick naman ako. Ito yung mga favorite na shade ko eh. Yung mga parang nasa peach or what do you call this? Yung parang mga brownish pink na lipstick. And itong gagamitin ko ay from L'Oreal na siya, Infallible Ultra Matte. Yan, in Mon Caramel shade. Okay, so medyo patapos na tayo. Mag-curl lang ako ng lashes and then maglalagay ako ng false eyelashes. Lakas na pagbuhay ng eyes. Mag-spray lang ako ng Fix Plus para mas mag-set yung makeup. Wow! Habang basa pa siya, maglalagay naman ako ng highlighter ng Anastasia Glow Kit at Anastasia Beverly Hills. Ito yung gagamitin ko. Wow! Konti-konti lang. Since oily ang lola niya, konti-konti lang. Para hindi, pag nag-oil talaga siya ng bongga, hindi yung para tayo mag-deep fry ng french fries. Organarners. Here it is! This is my version of soft glam makeup look. And I hope nagustuhan nyo yung ginawa nating vlog for today. And I hope also na nakatulong ito sa pagpa-practice nyo mag-makeup.